mabilisan ng yung preparation namin. Kasi nga, COVID, hindi tayo pwedeng magpa-reserve ng matagal. So, ang balak sana namin, simple lang sa bahay lang talaga. Pero, sabi nga ng mga kamag-anak, especially mga tita niya, once in a lifetime lang nangyayari ito. Parang binyag, debut, kasunod, kasal. So, dapat daw ma-experience ng anak ko. So, pinagtulong-tulungan po namin magkakamag-anak, kapatiran, para mangyari itong kasayahan para kay Nicole. Again, nagpapasalamat po ako sa pagpunta niyo dito at sa pakikipagsaya kasama namin. It would have been possible without the parents of the debutant, Mr. and Mrs. Resty and Marian Alberto. Let us put our hands together as we welcome the main highlight of this celebration and as we step into a higher level of life. Ladies and gentlemen, our debutant, Katrina Nicole, Thank you po kay God for giving me a life, friends, family, and for giving me wonderful memories sa family ko po. Yun lang po. Mahal-mahal ko kayo. And thank you. And whom she listens and confides. For our first wisher, may I call on Shen. Happy birthday, and my wish for you is whatever you ask, may you receive. Whatever you seek, may you find. Whatever you wish, may it be fulfilled on your birthday and happy birthday. Ate, happy birthday, and I wish you good health and always stay positive and matulog ka na maaga. Happy birthday! Happy birthday! Wishing all you the best, and sana always ka na matulog. Maganda mo health mo, and nandito na kami lagi ng tropa mo para sa upcoming gusto mong nagsimulan. I love you! Celebrate na yung episode. So, pwede ka nang maligawan. Kasi 18 ka na. Diba? Kasi si ate may padala sa'yo sa atin. Happy birthday. Thank you, ah. Uwi kasi siya. Lagi siyang may pasalubong na kahit ano. It's either gamit, may laruan, or laging may Jollibee. Kaya pa nagtuturo ako ng pagkain. Nakita naman sa sarili ko, di ba? Na-spoiled ako sa pagkain. Kaya lagi rin Hong Kong yung mga kumot ko, gano'n. Yun naman pala, friends, classmates, lahat yan kasi sila yung mga naging parte ng buhay. Happy birthday at hindi, 18 years old ka na, start ka na, matulog ka ng maaga ha. Try ka mag-accept ka. Happy birthday at hindi. Ano kasi Aya lang? Happy birthday, Nick. Kasi enjoy. Ha? Di ba parang baby na rin kita? Sobrang dami mong magiging achievements pa. Dahil sobrang naniniwala ako sa'yo. Ayun lang, happy birthday lang. Ikaw yung sobrang masayang kabanding na pinsan. And sobrang loving mo po. You're true to yourself and to us. Sobrang thank you, ate, sa lahat. And happy birthday.
siguro sa sabihin ko lang, katulad din ng mga sinabi ko sa mga pinsan niya na unang naging mo na So to lighten up the mood, I have prepared games. Icebreaker muna tayo. Tech guy, paki-show na nga yung ating surprise. The wonderful parents of our birthday celebrant recently celebrated their anniversary. Right? How many years? Yeah, how many years, Tita? 23. 23. So, Tita Resty, may I call you on stage, please? Tayo ay matanda na. Sana'y di tayo magbago. Kailanman nasaan ay ito ang pangarap ko. Makuha mo kayang ako'y hakan at yakapin. Sa pag-celebrate ng araw to. And thank you po kay God for giving me a life, friends, family, and for giving me wonderful memories sa family ko po. Yun lang po. Mahal-mahal ko kayo. And thank you. Okay, Nicole! bye-bye! Bye-bye! Sama ka? Sama ka, dali! Tama ka dito! Tara! Tara na! Huwag ka na magpalit! Tara na, Kat! Bye-bye! Bye-bye! Bad yan! Why, ba't yan? Bye!